Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali! Wait lang, partner. Pinaktis ko to. Pinaktis ko to. Okay? Isang magandang tanghali. Las Piñas, Makati, Marikina, Mandaluyong, Muntinlupa, Navotas, Parañaque, Quezon City, San Juan, Taguig, Pateros, Manila, Caloocan, Valenzuela, Pasay, Malabon, Pasig. And pwede. Oh, 'di ba? Las Piñas, Makati, Marikina. Ay, practice ko pa ulit-ulit kagabi. Sabi ko, memorize ko ya. Hindi, print ko, hindi ko kaya eh. Alam mo na. Naman, after 3 days, memorize ko na ta, diba? Meron ka pang 2 gabi para i-practice hindi, yan. kasi natatandaan ko nung bata ako. Oh my God, ang tagal na nung bata ako. Para ma-memorize ko yung mga, kailangan kasing i-memorize yung mga city sa Manila eh. Oh. So di ba may mga iba't iba tayong paraan ng memorization, di ba? So yung iba, mga gifted child, meron silang photographic memory. Di ba? Yung makita lang, memorize na lang agad nila, no? Oo, may mga ganyan, mga gifted child. Meron din naman na ang ginagawa nila, nagme-memorize sila sa tabi ng mga jowa nila as inspiration, di ba? Kaya lang, ang problema kasi doon, partner, ang nami-memorize nila, yung katawan ng nila. Body parts ng jowa nila. Yun na nga, yung may iba. Kaya pala hindi nakatapos noon. Kaya marami kang mga kaklaseng hindi nakatapos, diba? At may mga iba naman dinadaan sa kanta. Meron talaga akong kaibigan na gano'n. Parang hinahum niya yung hinahum. To the tune of? To the tune of kung ano yung usong kanta. Nung time na yun, It Must Have Been Love. Ano ba? So sige nga, dahil binigyan mo ako ng idea. Ayan. Batiin mo sila. Hindi ako. Kunyari. Hindi ako. Yung mga kaklase ko noon, parang yun yung paraan nila ng pag-memorize. Parang, kunyari, ang mini-memorize nila ay tungkol sa ito na nga, mga cities. It Must Have Been Love. Gagawin mo. Las Piñas, Makati, hindi. Marikina, Mandaluyong, Muntinlupa. Ayun kaya yung Play a Whisper on my pillow. Hindi na talaga yung chorus. It Must Have Been Love, Las Piñas, Makati, Marikina. Yan, pwede. Pwede. So yung iba naman, 'di ba? Ang paraan nila ay kanta, ganyan. Kung ano yung usong kanta or kung anong favorite nila. Yung ako naman, partner, kami namang kapatid ko, rap. Okay. Kasi mga time niya, mga panahon niya. Sample. Dahil binigyan mo ulit kami ng idea. I-rap mo nga yung pagbati mo sa kanila ng magandang tanghali. Yung maganda. Ang hirap-hirap nun. Parang rap na rin siya. Yung irarap ko yung mga cities. Kasi diba, hindi na nga tayo nationwide. Manila na lang tayo, diba? So, Las Piñas, Makati, Marikina, Mandaluyong, Muntinlupa, Navotas, Parañaque, Quezon City, San Juan, Taguig, Pateros, Manila, Caloocan, Valenzuela, Pasay, Malabon, Pasig. Ganon. Yo, break it down, basic. That's what you call basic. Diba? Pwede. Na-realize ko, nilipat ako sa tanghali. Rapper na din ako. At dahil Ash Wednesday today, mga kabisyo, di ba? Importantatious, ang titirahin, lumpia rapper lang. Yan. Bawal ang pork. Kailangan mag-fasting, ha? Correct. Anong fasting mo today? Hindi ako... Alam mo, di ako naniniwala. Nag-iisip ka pa lang, di na ako naniniwala. Hindi ako, maninira ng kapwa today. Ay, no. Pwede ba yun? Ang hirap. Ang hirap namang gawin na. Pero it's a form of fasting, na parang, ito yung, kasi diba, ang sabi nila, kapag ka nag-fast, yung tipong mahihirapan ka, hindi ka pwedeng, yung, kunyari, mag-fast ako, katulad ako, partner, ang fasting ko ngayon is no meal. Kasi diba, bilang ang tamang definition ng fasting. Yung no meal. Hindi, sabi naman ni Father, 1 meal today. Ganon. Kaya lang kasi, nagagawa ko na yun eh. So para sa akin, hindi na siya fasting. Ang fasting for me is no meal talaga. That's me. Kasi dapat, yung mahihirapan ka. Kaya yung sinabi mo, partner, na ang fasting mo today, hindi ka maninira. Since nahihirapan ako doon. Correct ka. Yan na yun. Pasok!
Pasok, di ba? Saktong-sakto. Oo, basic, ganyan. Pwede. Ganun. At dapat yun yung gagawin dapat natin yung gagawin. ngayong araw na to, ha? Yung tipong talagang Actually, buong Lenten season. Correct. Yung sa 40 days. Yung tipong talagang mahihirapan ka ng matindi. Yung talagang makakaramdam ka talaga ng sakripisyo. Hindi yung, sige, fasting, pero kakain ako na once, pero ang kakainin ko, lobster. Alam nyo, pang mayaman yung lobster. Sa bagay, wala din naman pambili. No? So masaklap din yun. Mahihirapan ka din doon. Alam niyo, habang sinasabi po ni Nicole Ayala ang lahat ng mga linya ngayon, kaharap niya maraming tao na kumukuha ng maraming pagkain. Ang hirap po pala. Ang hirap po pala mag-fasting. Buti na lang hindi kanila naririnig kasi mas malakas yung ingay sa labas kaysa sa boses mo. Kasi kung naririnig kanila, masama ang tingin nila sa'yo ngayon. Yung kumukuha sila ng pagkain sa harap mo, tapos pinaparinggan mo sila sa radyo. Alam mo, sabi pa nga nung pare na nag-misa kanina, di ba? Kung nakapag-breakfast ka na, dapat hindi ka na magla-lunch. Ewan ko kung alin dito sa mga to na nakapila ang nakapag-breakfast na, pero ngayon nagla-lunch pa. Pero wala Kaya naman. wala tumasang kamay kanina nung tinong ni Father, sino nag-almusal na? Walang Kasi ma-identify mo agad eh. Meron ako isa na-identify. Teka lang, titingnan ko mamaya. Kung may tinga siya. Nung sinabi nga ni Father kanina pagdating niya, kumakain ako ng tinapay. Sabi ko, Father, merienda lang to. Nagpapaliwag. Si Father din naman nagtatanong. Kasi baka pag buwalan akong kumain ng pananghalian, masarap pa naman yung pagkain natin. Di syempre, alam niyo po kasi 49th anniversary ng Love Radio. Nangyayari, diba? Ang dami po nangyayari. So 49th anniversary ng Love Radio. So may kainan kasi kami dito. Mismo sa harap namin, pagitan lang po salamin, may buffet. Correct, meron pong buffet. Alam mo yung hindi pa kami kumakain pero ang sasarap ng palitaw. Tinatawag kami ng beef steak. Inaakit niya kami, ganun. Kaya ba ng camera? Maaabot ba sila ng camera? Para magka-idea sila kung gaano karaming pagkain namin. Diba? Yung sinasabi namin mag-abstain pero dito sa office, saan na makapag pagkain? yung mga naka-ashes sila, partner. Hoy, wag ka na mag-focus. Buti na talaga, dito naririnig sa labas. Mukhang di nila tayo naririnig kasi mukhang hindi sila apektado. Mukha, sabi nila, no? Sabi nila, wala kaming pakialam. Oo. Ay, naku, wag mo i-focus to. Yung laki ng mga krus, ano? Wag mo i-focus to, pero partner, yung isa, ang laki-laki ng krus. Pero tumpok yung pagkain sa plato. Pero malay mo, kasi ito lang yung meal niya. Judgmental ka. Ikaw sa may krus, ano? Oy, judgmental ka. Masama ng tingin mo sa kanila. Oy, pero ako kasi mag-fasting talaga ako. Alam mo, hahayaan kong ubusin nila yung mga pagkain na yan, partner. Kasi para mamaya hindi na ako magugutom ng... Pero tingnan mo, partner, ang kasalanan yata ng tao ay depende dun sa laki ng krus na inilagay. Tingnan mo yung isa, partner. Mukha namang siya yung makasalanan, pero ang laki talaga. Tingnan mo, partner. Huwag mo i-focus, ha? Baka mamaya i-judge kami. Unang araw pa naman namin to sa tanghali. Nakakaloka. Hindi matindi rin yung pagsisisi niya. Sa bagay. Sabi niya, Father, lakihan mo po kasi ang dami kong pinagsisisihan. Ganon. Ay, nakakaloka. Pero kanya-kanya po tayo ng sacrifice. I mean, merong mga parang sineset na ito sana, ito dapat, ganyan. Pero ano ba ako ngayon? Asa medyo banal-banalan. Ako para sa akin yung definition ko kung ano yung mahihirapan ka talaga. Yung alam mo talaga sa sarili mo na ang hirap naman ito. Kaya ito yung gagawin kong sakripisyo, ito yung gagawin kong sacrifice. Ganun. Pero alam mo, di ba pag gantong dapat Lenten season, manahimik, parang ang ingay mo. Ako nga ang tas ang energy ko ng tanghali. Okay na po ba? Sabi ko nga sa caption ko ng Facebook. Talaga ako. Ingay. Alam mo ko bakit? Hindi naman ako... Yung laki-laki ng krus mo sa notes, ang ingay mo. Hindi kasi feeling ko... Yung parang nagtatalo sila. Sabi, hindi kinakaya ng krus. Yung ingay na bunga ng partner ko. Hindi, feeling mo lang maingay ako. Medyo sumisigaw ako kasi ang daming lobo sa harap ako. Parang feeling ko hindi mo ako naririnig. Ang lalaki kasi nila. Sabi ng mga lobo-lobo kami, pansinin nyo kami. Sabi kasi ng mga lobo, parang 1 kilometro kasi yung difference nating dalawa. Nakakalurke. Ang init-init sa pula-pula ng mukha natin. Dahil po sa mga lobo yun, dahil po sa lobo yan. Dahil sa cruise. Correct. Dahil parang nasusunog na sila kasi yung cruise, di ba? Kanina nga pagpahid ni Father sa akin, di ba minention siya, mag-repent and believe in the gospel. Yan. Parang init-init bigla. Parang napapaso yun na ulit. Actually, medyo lumayo nga ako sa'yo kasi parang may nakita akong konting silab eh. Si Porter sinulaban. Uminit talaga yung noo ko. Tapos kanina pagpasok mo, na-observe ko agad. Sinisilaban din. Pula-pula mo. Sabi ko, sumusunod na si partner. Kung nagkukunyari lang siya, hindi na initan.
Syempre, partner, alam mo naman tayo, partners. For 20 years and more. Ganon. Grabe, Ayan. no? So, magandang tanghali po sa inyong lahat. Doon sa mga tambalanista natin na parang hindi sanay, di ba? Nung umaga na hindi nila tayo kasama. Ito lang din ang sasabihin ko. Una, we're sending you love, kisses, and ashes. Yan. And, masasanay din po tayong lahat. Totoo yun. Actually, ito yung sinasabi namin pasabog ng Love Radio ngayong araw na ito. Mga bago sa programa na mapapakinggan nyo dito. Correct. Diba, kanina talagang na-excite tayong abangan yung Dear Love. Nakakairita yung babae, no? Parang ano ba to? Ang kati-kati niya. Yun yung irita. Ang harot-harot niya. Ang harot-harot ni ate mo, girl. Diba? At lahat tayo, feeling ko makakarelate tayo sa mga magagandang kwento na hahatid sa atin ng programang Dear Love. Tama. Kasama si Conyo Bicolano at saka si Tanya Chinita. Robin Shena. Oo. Nalilito na talaga. Litong-lito, ang dami po kasi nangyayari. De, totoo. Diba? Oo, ang ganda nga pakinggan ng mga ano. Ang sarap makichismis kasi sa kwento ng iba. Aminin nyo na. Pero dahil Ash Wednesday nga today. Bawal na magsabi ng hindi maganda sa kapwa. Iwasan. Diba? Ganon. So pagkatapos ng Dear Love, eto na, susunod naman ang tambalan. Correct. Diba mga bagong tunog ngayon? Tama. Pero yung sinasabi natin ng mga nakarang araw, kahapon pala, yung sinabi natin kahapon, kung narinig nyo, kung hindi nyo narinig, hindi sasabihin namin ngayon. Kaya nga nandito tayo ngayon eh. Pwede namang ulit-ulit Pwede, diba? Wala namang nagbabawal, diba? Diba? Sabi ko, today we will also launch yung line na kinalakihan nating lahat, which is, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Nung pumasok ako sa Love Radio in 2004, yan yung ginagamit na linya. Natatandaan ko pa, tinitwist-twist ko pa yan eh. Nung bata pa ako, tapos yung boses ko hindi pa ganito kakapal. yung boses ko kasi partner lumebel sa kapal na mukha ko. Di ba dati nga may hininga kang ganun Oo, yung hinga lang. Kailangan pa bang i-memorize? May ganun pa ako dati. Nagpapauso. May pero ganon. Bagay. Diba? Nagbabalik po ang tagline na yan. Correct. Simula ngayong araw na ito. Yan, hanggang sa mga susunod pang mga dekada. Yan. So happy 49th anniversary to Love Radio Manila and lahat din ng mga Love Radio provincial stations na nagse-celebrate din ng kanilang anniversary today. Yes. At yung mga magjojowa na nagse-celebrate din ng kanilang anniversary. Ay, hindi ko naman sila pinapansin. Naiirita nga ako sa mga bulaklak sa paligid eh. Ako yung isang tinanong ko mga kaibigan ko kagabi, nag-ahit na ba kayo? Ay, gano'n. Bakit? Siyempre, kailangan alam mo handa. Na, handa ka, may bigote ka. Dapat ahitin mo na yan. Correct, kasi siyempre ayaw naman natin na sa mga picture ninyo together, di ba? Para ka namang masyadong ermitanyo. Kaya dapat mag-ahit. Yun, di ba? Tsaka pag humalik ka sa jowa mo kasi Valentine's Day, correct, mag-kiss ka sa kanya, sabi niya, pati naman. Correct. Sabi niya, makati ka. Tara, basic. Sabi sa'yo ng boyfriend mo, parang ikaw naman hindi. Oo naman, di ba parehas? Chareng! Hoy, Ash Wednesday, nakakaya doon sa Ash. Nakakaya sa ashes mo. Alam mo, parang di talaga kinaya. Magsisi ka na talaga simula ngayon. Dapat talaga tinapos muna natin yung programa bago tayo nagsalita. Kaya nga, bago tayo nagpa-cruise. Kaya lang, ito talaga si Father gusto niya bago daw tayo magprograma, kukrusan niya na daw tayo. Pero hindi mo napigilan talaga. Oo nga ganun talaga, alam mo na. Mas naging ibabo po yung yung kasamaan. Yung mga bibig na po namin, hindi po na pumipreno. Oo, ganyan. Pasensya diba? na po. Pasensya sorry na po. Hindi, pero seriously, whatever it is that you're going to do today, kung ito man ay hindi ka manananghalian, 1 meal a day ka today, hindi ka kakain at all, kung ipagpapaliban mo muna, ito yung may sabi din na isang kong kaibigan na pare, maganda ding ipagpaliban yung kunyari, kung ano man yung celebration na meron kayo ngayon, pwedeng bukas. O, diba? So, kahit ikaw yung tunay na jowa, kasabay mo yung mga kabet. Kasi bukas pa po yung yung cruise part na nakakalimut ka. Sorry po. Ilang minuto lagi sa mga sorry po. Segundo lang yung lumipas eh. Sorry Ilang po. segundo lang yung lumipas. Nakalimut ka na naman. Preno. Sorry po. So yun. Hindi, pwede daw ipagpaliban kasi nga dapat hindi may fasting na nalalaman. Dapat nga wala na silang celebration. Hindi naman. Ito naman ang bitter naman to. Hindi, yung mga tunay. Yung mga tunay kasi Feb 14 talaga sineselebrate. Ang mga Shubet 13, 12, 15, 16, ganun. So sabay kailangan ba sila mag-celebrate? Ay, hindi ko alam. Di ko alam sila yan eh, di ba? Ganun. Fasting din kayo. Mag-abstain din kayo. Totoo. Doon lang kayo sa legal na asawa. Yan!
di ba? Tigilan na mga hindi asawa. Yes. Diba? Walang celebration. Ngayon, Lenten season yan yung gagawin. Oo. Siguraduhin na wala na mga kabitang magaganap. Ha? Ayan, welcome to our Tambalanistas, to our new program. Welcome din sa mga bagong makikinig. Diba sa oras na ito? Tama, sa programa ng Tambalan. Iniisip ko talaga kung sino yung mga nakikinig ng ganitong oras kasi sanay na sanay po kami yung mga nagmamaneho eh. Yes. Diba? O kaya, commuters. Correct. Ang naiisip ko ngayon, kaya lang may cruise ako sa may cruise ako sa noo. Bukas ko na lang sasabihin. Kung yung mga ganitong oras, sino ba yung talagang tunay na nakikinig? May alam ako. Ako din eh. Pero bukas na. Nandun sila ngayon. Kaya nga eh. Pero bukas na natin banggitin. Bakit shoutout lang naman na? Hindi. Di shoutout. Mahal kitain. Extended pa daw sila. Oo nga. Kasi daw hanggang matapos ang tambalan ng 3:00. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala. Una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!